Meron po tayong client na successful po siyang nakapag-flight and then shinare niya po sa akin yung immigration experience niya. So, ito pong client ko po na to ay first time po niyang makikipag-meet sa partner niya. Bound for Europe, bound for Germany po siya. First time meeting and then first time niyang mag-travel. So, sabi niya dito, dumaan po siya sa secondary inspection. So, ayun nga po, sa Philippine Immigration, meron pong first inspection and secondary inspection. So, kapag nasatisfied na po yung immigration officer sa first inspection, so doon pa lang tatatakan na po yung passport mo. Pero kapag may mga red flags sa travel mo, sa mga documents mo, possible kang dumaan sa secondary inspection. So, meaning, after ng first inspection, mag-undergo ka ng secondary inspection. And doon po ito mangyayari sa, meron po silang office po doon sa loob. Kasi, di ba, sa first inspection, makikita nyo po sa immigration, meron pong mga booth, or ang tawag niyan, basta may mga counter. Yan po yung mga immigration officer sa first inspection. Yung secondary inspection, doon na po sa likod mangyayari. Parang meron po sila doong office. Doon po mangyayari yung secondary inspection. So, ganun po yung nangyari sa client ko. Dumaan po siya doon. So, sabi niya, shinare niya po sa akin yung mga questions sa first inspection. Sabi niya, sa Philippine Immigration na basic lang po yung mga tanong. Nasagot ko naman po lahat with confidence. Like, yung mga questions, saan ka pupunta? Saan kayo nagkakilala? Ilang taon na kayo? May work ka ba? Yun po yung mga questions. Pero, sabi niya dito, na second inspection pa rin ako. So, yung reason kung bakit siya na secondary inspection, dahil siya po ay first-time traveler, hindi pa niya nami-meet yung boyfriend niya in person, and nagkakilala lang po sila sa isang dating app. So, sa online lang talaga. So, ngayon, sabi niya dito, sa second inspection po, ang hinanap sa akin ay resibo ng affidavit of support and guarantee. So, ngayon, ang question, may resibo pala ang affidavit of support and guarantee. Yes po, kapag magpapa-authenticate po yung sponsor natin sa Philippine Consulate ng affidavit of support and guarantee, makakakuha po sila ng resibo. Yun po yung resibo ng payment para sa authentication. So, yun daw po yung hinanap sa kanya. Buti na lang at naipadala din ito kasama ng affidavit of support and guarantee niya. So, sabi niya dito, wala silang pake kahit naka-sealed galing Frankfurt yung papers. So, yung affidavit of support niya ay galing pong Frankfurt kasi nandito po sa Germany yung sponsor niya. So, doon po pina-authenticate sa Philippine Consulate dito sa Frankfurt. So, sabi niya, hindi naging importante yung naka-sealed na AOS kasi nga yung hinanap sa kanya ay ang resibo mismo ng affidavit of support and guarantee. So, case by case. Kasi yung iba kong client ay hindi naman po ganito. Sa iba naman po ay hindi naman hinanap yung resibo nila. Pero sa case niya, dahil nga first meeting, siguro ganun case by case talaga sa immigration. Possible na hanapin yung resibo, possible naman na hindi. So ngayon, ang magandang gawin, kapag ipapadala po ng sponsor nyo yung AOS or yung affidavit of support sa inyo, make sure nakasama yung resibo. Para sakaling hanapin ng immigration, meron kayong maipapakita. So sabi niya dito, pati remittance na question, ba't ang liit daw ng pinapadala? So, kasi nag-provide po siya ng proof of remittances kasi nagpapadala po yung jowa niya, yung boyfriend niya. Ngayon, na-question pa ito kung bakit ang liit ng pinapadala. Pero I think hindi naman talaga yun siya necessary na question. Siguro, parang hindi ko alam kung bakit na-question yun ng immigration officer sa kanya, pero very unnecessary talaga yun siya. So sabi niya, ang hirap lumabas ng Pinas. Sad reality. Basta kapag hindi ka kompleto ng requirements talaga,
ay possible na hindi ka makaalis. Hindi ganun kasimpleng umalis ng Pilipinas kapag tayo ay Philippine passport holder. Yun yung nakakalungkot na realidad. And then nag-share din po siya nung nag-arrive po siya sa Germany. Sabi niya dito, 4 questions lang daw sa immigration sa Germany. Ang tinanong po sa kanya, saan ka pupunta, sino ang imimit mo, saan siya nakatira, and saan ka tutuloy. Yun yung mga questions sa kanya. And then sabi niya dito, wala nga pong hiningi yung immigration dito sa Germany bukod sa passport and proof of accommodation ko. Sobrang smooth, unlike sa Philippines, 30 minutes po ata ako nakikipag-usap sa kanila. Compared sa Philippine immigration, talagang doon po siya ginisa sa Philippine immigration. 30 minutes siyang in-interview sa Philippine immigration. So, ayun, but at least, yung ending talaga ay successful siyang nakapag-flight. Nag-arrive siya sa Germany safely and successfully. Marami pa rin pong mga nagtatanong sa akin kung possible ba talagang makapag-travel and sponsored ng long-distance partner, boyfriend or girlfriend, and then never pang nagkikita in person. Possible bang makapag-travel? So the answer is yes, possible po as long as kumpleto po yung requirements. So paano ba magiging kumpleto yung requirements? Ano-ano ba yung mga requirements na dapat ihanda? So meron akong video actually. Yun po yung mga general requirements, yung passport, visa, kung kailangan ng visa sa bansang pupuntahan, return ticket, and then proof of accommodation. Yun po yung mga general requirements. Ngayon, magdedepende po sa purpose of travel natin. Ano ba yung purpose? Ano ba yung gagawin natin sa ibang bansa? Yun na po yung, doon na po magbe-base yung additional requirements. So, dito sa client ko, yung pinaka-main na purpose ng travel niya ay mag-visit po siya sa long-distance partner niya. So ngayon, kaya naman hinanapan po siya ng proof of relationship sa partner niya. And then, dahil sponsored po ito, hinanapan po siya ng affidavit of support and guarantee and dapat kasama yung resibo. Yun po yung hinanap sa kanya. So nakaalis siya dahil kompleto, meron siyang proof of sponsorship, yun na po yung AOS, and meron din siyang proof of relationship. So nag-provide siya ng chat conversations and yung proof of remittances ng partner niya. So ayun po, possible po talagang makaalis kahit na non-relative yung sponsor or kahit na hindi pa natin nakikita or nami-meet yung mga long-distance partner natin. Pero syempre, dapat po ay makita talaga ng immigration na talagang genuine po yung relationship nyo. Kasi kapag makita nila na parang wala lang, parang hindi mo naman boyfriend yung imimit mo sa ibang bansa, possible din po talaga na magkakaproblema po. Possible na yun yung magiging reason na baka hindi kayo makaalis, hindi kayo i-allow na makaalis kasi nga hindi genuine yung relationship. So, case by case pa rin po talaga yan siya. Kasi may mga nag-share din po sa akin before na hindi siya inalaw na mag-travel kahit na talagang mag-jowa naman talaga sila, pero may isang hinanap sa kanya yung old conversation pero hindi niya naipakita yung old conversation nila. So yun yung problema. So ngayon yung question, what if na-delete na yung mga conversation? So kapag ganun po, for example, ikaw po yung nag-delete ng conversation pero yung partner mo sa ibang bansa ay hindi naman nagde-delete ng conversation, pwedeng si jowa mo yung maghanap ng old conversation, i-screenshot niya ito, and then i-send po sa'yo. Para yun po yung ipapakita nyo sa immigration in case na maghanap po sila. Kasi sa experience ko before, nung mag-meet kami sa Maldives for the first time ng partner ko, hinanap din po yun talaga yung pinaka-old, yung pinaka-first na conversation. Yun po yung hinanap ng immigration officer sa akin. So, kasi 'di ba minsan tayo kapag nagagalit tayo sa mga partner natin,
nagde-delete tayo ng conversation, mga ganong gawain. So, possible naman na yung partner nyo, kung hindi siya nagde-delete, makikita pa po nila yung old conversation nyo. So, may mga way pa rin naman. And kung for example, hindi talaga makita, then just explain. Pero dapat, ayun nga, makita din ng immigration officer yung mga new conversation nyo na talagang genuine. Yung medyo seryoso ba yung mga conversation, ganun. So, kayo na ang bahala kung ano yung sa tingin nyo na makakatulong na i-provide sa immigration para ma-prove niyo yung genuine relationship. So, importante din po talaga yun. Hindi lang yung AOS. Kahit na, for example, meron kayong AOS and authenticated ito, Affidavit of Support and Guarantee, pero may makitang something ang immigration officer sa proof of relationship nyo, o di kaya hindi sila masatisfied sa proof of relationship, so possible pa rin na hindi kayo i-allow na mag-travel. So, ganun po. So, sa mga meron pong upcoming flights and then naguguluhan pa kung ano ba yung mga dapat ihanda ng mga requirements and hindi pa kayo panatag sa mga pine-prepare nyo ng mga requirements, naguguluhan pa kayo. So, nag-o-offer po ako ng consultation call for flight assistance and immigration guidance. So, itong consultation call na po ito, tatawagan ko po kayo and up to 1 hour po tayong mag-uusap. So, pag-uusapan po natin about sa travel nyo, sa purpose of travel, and then ano-ano ba yung mga requirements na dapat nyong ihanda, depende po sa purpose of travel nyo. And i-guide ko din po kayo sa mga possible questions na itatanong po ng immigration sa inyo. Depende sa case nyo, depende sa situation nyo, and sa purpose of travel. So, para mapanatag po kayo, mag-avail po kayo ng consultation call. Ako po mismo yung makakausap nyo po. Kung gusto nyo pong mag-avail ng services call, like sa consultation call para po sa flight assistance, pwede po kayong mag-visit directly sa website, rootstravel.com. O di kaya pwede nyo rin po akong i-message directly sa email address rootstravel@web.de or sa Facebook po, Hanilit Roots, or pwede rin po na mag-comment lang po kayo dito. And syempre, kung meron po kayong mga questions or clarifications or gusto nyo pong mag-share ng mga experiences niyo po, i-message nyo lang din po ako or i-comment nyo lang po dito. Kung sa tingin niyo po ay nakakatulong po itong mga videos, please mag-subscribe po kayo and i-share niyo po. Thank you po for watching. Bye-bye!